Hello, good morning everyone. Welcome back sa aming live sa aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. So ayan na nga po dahil ubos na yung aming bigas. Paubos na. Konti na lang ang natitira sa aming urukan. Urukan talaga. So yan, kailangan namin ni Mother na magbilad ng palay kasi ngayon pa lang din lumabas si Haring Araw kaya samantalahin na habang hindi pa umuulan. Hindi na naman uulan. Ano ba? Ang hirap managalog, no? So ayan po, pero parang pabago-bago na naman ang panahon. Kanina ang lakas ng init ng araw. Ngayon parang kumukulimlim na naman. Ano ba yan? At saka yung aming mga alagang manok, ayan, nakaabang na. Kasi gusto nang magmukbang ng ng palay na binilad. So ayan po si Mother, bisibisihan ito sa akin. No? Hindi ko pa tapos ano tawag yan, ma? Kugayin. Wala kayo dyan. Ayan, haggard na ang Tres Marias. Kasi nag-garden na naman kami sa likod ng bahay. Tapos ngayon, dito na naman, para samantalahin na naman ang init ni Haring Araw. Para hindi tayo maubusan ng bigas guys, kailangan, hindi pa ubos yung ating kaban ng bigas dyan, mag-ano na tayo. Mag-ready na naman tayo ulit ng ating palay para magawang bigas na naman. So ayan, maraming salamat po sa tumutusok dyan. Thank you so much po sa tumutusok dyan. At sa isang taong nakikita ko, dyan lang po muna kayo at tutulungan ko ang aking mother kasi bilad na siya, nangingitim na. Ayan. Hoy! Aragoy! Kailangan mag-ano ako, magpayong kasi kawawa naman yung stress. Ayaw ko mangitim ng bongga. Ganito po ang mga probinsyana. Diba? Kakaiba. Kakaiba ang mga taga-probinsyana. Ang mga taga-probinsya. Kailangan magpayong ako guys para hindi ako masulong. Para hindi ako masyadong umitim ng umitim. Itim na nga eh. May galap shout out po sa mga sumisilip dyan. Tutok lang po. Tatat na. Aray! Sira na yung aking payong. Ano ba yan? Asan kasi yung payong ko, mother? Wala kasi yung pang ano namin dito eh. Palay. Kaya kailangan manumanat. Kasi walis na lang. Pangkagkag. Pagkagkag. Ano ba yan? Ang buko. Uy, mainit naman. Mainit naman yung pala tuwali ang camera ko. Pero palit na naman. Ganito, para hindi ako masyadong lumuko ng lumuko. Ganito lang. Walis. Walis lang sa kalang. Pag daw ang sako ba? Pero nababagasan. 2 sako to guys na palay. Ang mabibigas na nito, isang sako. Diba? 50 kilos or 40 ka na siguro. Yun, yung kalaban natin dito, yung mga manok, kailangan bantayan. Yun no. Bilad ng palay ang mga inday. Tonight. Tamaan may. Kailangan bantayan yan kasi ubusin niya ng manok. Diba?
Manok lang talaga sa kalam. Every time I say goodbye, baby, it's hurt. When the sun goes down. Yan, dapat maghapon ganito yung yung araw kasi para may pa-kiss-kiss na yan mamayang hapon. Kapag nabilad yan ngayong araw, mamayang hapon, pwede na yan ipakis-kiss, pwede na yan, bigas na yan, mamayang gabi. Bigas na yan mamayang gabi. Mega love shout out sis Ann TV. Tararam, tarandandan. Oh, ano kaya nangyayari dito sa isa kong cellphone? Color kaya naman itong isa kong cellphone. Wala, pawisan ako mga dear. Huwag harak dito. Ayan. Ako muna yung tagapagbantay. Dito sa... Ayan, maganda yung panahon kasi mahangin-hangin. Mabilis tong palay. Matuyo. Para may pa-kiss-kiss mamayang hapon. Big love shout out po sa mga naandyan, sa dumadaan, sa tusok. Salamat po. Tusok lang po. Okay na yun. Thank you so much, guys. Ayun, oh, manok. So, ayan ang manokers. Shoo. Ayan, nagmumukbang na. So, kailangan talaga may bantay. Huh. I'll always remember all those years later. Hi, Sir Bert. Bulol na naman ako, Sir Bert. Thank you so much po. Salamat po sa pasilip dyan, sa tusok. Biglang shout out po. Salamat. So, ayan, wala pong magawa ang Tres Marias. live lang po muna. Habang nagbibilad, habang nagbabantay ng palay. Samantalahin ang si Haring Araw kasi ngayon lang uminit dito, umaraw dito sa Bicol. Panay yung ulan kasi. So ayan yung mga alagang manok oh, yan yung magmumukbang sa palay. Kailangan talaga bantayan. Shoo. Kailangan talaga bantayan yung binilad na palay. Kasi kapag hindi, ubusin yan ng manok. Yung isang sakong bigas magiging kalahati na lang kapag namukbang ng mga alaga.
Salamat po sa mga tumatambay dyan. Thank you so much. Thank you, Lord, for the blessings. Thank you, Lord. Dun, dun, dun. Thank you, Sir Bert. Sir Bert. Sir Bert. Thank you. Thank you, Sir Bert. Init na, mainit na. Ang init. Ang init sa Pinas. Kuya Panalo, kapatid, hello po. Good morning, Miguel, shout out kapatid. Salamat. Salamat po kapatid sa patambay dyan. Thank you. Salamat po ng marami. Bilad, Palay, Express. Paubos na kasi yung bigas. Kailangan. May ipapalit na. Hello. ¿Dónde? Hmm? ¿De allí? Hanger? ¿O allí también? Where's the hammer? Kunti lang. Oh. Yes. Next, ang hanger mo, diba? Where's the hanger? Hanger. Ito yung hanger.
Salamat po sa mga naandyan. Ito ito yung sa inyo. Yeah. Yun kumakain ng, kumakain ng, gagawing bigas. Gagawing bigas yung palay na binilad. Hello po, Tay! Hefty! Miguel shout out po, Tay! Salamat po! Salamat po, Tay! Hindi na ako nakakabisit sa iyo. Bisi-bisihan po lagi. Paggabi. Pag umaga kasi, lagi kami pagod pag umaga. Pag gabi, natamad na akong magano. Minsan lang ako maka-attend sa may mga live. Salamat po, Tay! Sa patusok dyan. Thank you so much po. Ayan po tayo, nagbibilad kami ng palay para may pangbigas. Kailangan bantayan kasi ayan ang mga manok Pati ibon ayan may ibon. Nakain yung maya. Salamat po, kapatid. Hindi naman nila yan maubos maghapon. Kailangan kasi biladin yan hanggang hapon. Para tamang-tama pwede na ipakiskis sa Napasaway yung manok. Buti na lang konti yung manok dito. Doon sa kabilang bahay namin sa baba. Talagang daming manok doon. Isang kainan lang nila sa isang ubos agad. Ayun. Wait lang. Para may di ko makita number. Lang number. Ito? Ewan ko. Pinakraw? O siguro. Kala ko sino yung tumatawag doon. Hindi yung mainom doon ate. Tinignan ko, wala man. Dayan. Ilan ba na dayan? Mega love shout out bro, Kuya Panalo, fit malo. Fit talaga. Fit malo, sabi ni Sir Bert. Guys, video mo ate. Tay hefty. Kaya nga, hindi ko makita eh. Ang boses. Dial number? Pindutin mo sa dial number?
Wala ako na iling. Baka taga PLDT yun. Wala man. Tay Hefty, may galap shoutout po. Sabi ni kapatid, panalo. Listen to space. Church day kung pagkalita. Ito. Hindi na kaya na mangyari. I don't know. Multa. Yung ano. Ayan, ang sinampay ni Inday. Salamat po, Tay. Parang dyan natin. Hanggang sa Wala na. Salaset. No more. Yeah. Hindi talaga dito eh. Wala na. Momento que te despista la gallina viene a comer. ¡Chef! Shishi. Sa amin yung pag ano namin. Mira, Shoo. ya viene aquella, me Shoo, vengo shoo, aquí, shoo. ya viene aquella por allá. Ano daw? ¡Chef! ¿Qué? ¿Qué haces, Ricardo? Espanyola. Si Bayaw. Sí, ya ves. Mira, Tinataboy niya yung manok. Hindi namin alam kung ano yung sinasabi. Hindi naman siguro yan maubos maghapon. Grabe talaga. arroz, arroz. De allá de la otra finca. Ha? Y luego se seca y lo saca de blanco. Oh, yung palay daw doon bilog sa Spain. ¿Qué? Hindi tulad dito, pahaba yung palay, sabi niya yan. Sabi ng aking bayaw. Sa Espanya daw yung palay bilog, hindi daw katulad dito na pahaba. Taran, tada. Tada. Ayan, makulimlim na naman yung panahon. Naku po, baka umulan, basa yung palay. Sana tuloy-tuloy hanggang maghapon para hindi kami mahirapan. Salamat po sa 8 tusok dyan. At sa 5 na mata. Thank you so much po. Hi sis Ina, good morning. Good morning sis. Salamat sa ano dyan. Bawal ba yung tahol ng aso kapag ganito? Marami kasi nakikita ang mga baka doon sa dulo.
Ayan, minute ko kasi panay yung tahol ng mga aso doon sa dulo. Hinahabol yung mga baka. Kaya baka kako bawal sa live yung mga tahol ng aso. Ayan, minumukbang na ng mga manok. So, kung hindi ko to talaga babantayan, uubusin talaga to maghapon. Buwan madara. Shoo. Try ko magpa-music, background music kung hindi ako makapiright. Para hindi boring. Hindi kasi ako guys daldal sa live, nahiya ako magdaldal. Lalo pag wala akong idadaldal ba. Try ko lang po magpa-sound music. Kung hindi ako makapiright nito, iwan ko lang. This song is copyrighted. It's very good business to copyrighted pala. Akala ko not copyrighted. Hala. Ha! Ano ba yan? Mga manok kayo. Hindi ako makakaalis dito. Try natin to kung dito copyrighted. DJ Karen. Ayan, may panibagong dala si Father na ano. The Bluetooth device
DJ,
DJ Kim. DJ Karen. Clinically proven and tested ang Bonakid Preschool 3 Plus. Tulong sa paglaki. Lalahain mo pa. Ano nangyari doon sa pinapatugtog ko? Bakit nawala? Mamaya, copyright ako nito. Okay, bilis naman sila, bayan ako, mamukhang di ka kilala. So, ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Ya. Habulin mo doy, dali. Ya. Okay, bilis naman sila, bayan ako, mamukhang di ka kilala. Ilan kaya mga babae ang paluluhain mo pa? Ang puso at tandangin ko. Ilan kaya... Alay mo. Wala, parang uulan, guys. So, yun, Budoy! Parang uulan na naman ako po. Ayan. Salamat po, Sir Bert.
Sabi mo pa?
Mix Club. Naaalala ang tinutumbig forma at kapag siya ay nakita, kinikilig ka pa talaga. Tingin naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nag-usap, ako ay parang nasa kulang nang ating kanyang titigan. Sa puso ay anong sarap, tunay na kapag umibig, lagi kang mananatili, at kasama mo siya ay ligaya na walang patid. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo, at hindi pa natin ang kanyang damdamin nang ako ay mapansin. Mr. Cupido, sa ganidad na dedo ko, huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club. DJ Rolly Mars. Minsan siya ay nag-usap, ako ay parang nasa kulang nang aking kanyang titigan. Sa puso ay anong sarap, tunay na kapag umibig, lagi kang mananatili, at kasama mo siya ay ligaya na walang patid. Mr. Cupido, ako naman tulungan mo, at hindi pa natin ang kanyang damdamin nang ako ay mapansin. Mr. Cupido, sa ganidad na dedo ko, huwag mo lang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mindanao Mix Club. This is the mix. DJ Rolly Mars. Mindanao Mix Club. Dahil sa'yo'y nararamdaman ang tunay na pagmamahal. Sino ka man, Okay, roll the drum. ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pag-ibig ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao Mix Club.
sa'yo'y nararamdaman. Tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Okay, roll the drop. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat pagkakinig ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga Mindanao, mix club. This is the mix of DJ Romy. Wow! May video boom pala yan. Pa-share it naman! Powered by DJ Wowo Exclusive. Power beats club. Ako'y parang sa'yo, kahit kailanman magbabago. Sa gabi't araw, ikaw ang kais kong bilang ay nagtatanaw. Buhay at pag-asa, wala nang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Wowo Exclusive. Ibang sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Nais na mawalay ka, kahit sandali sa aking piling. Kung saan pa ang dibdib ko matatagpuan, larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong tuwina ay natatanaw. Kahit buhay at buhay ay dalalang ng iba, sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ayan, paabutin ko lang po ng 1 hour and 10 minutes. Mag-end na po ako para yung iba naman yung masuportahan natin. Maraming salamat po, Sir Bert, Ty Hefty, Sis Ina, si kapatid Panalo din kanina andito, at saka si Ann TV. Maraming salamat po. Mga ano na lang po, 5 minutes na lang. Thank you so much po sa pag-stay, Sir Bert, sa kay Ty Hefty. Thank you so much po. Ayan, si Maicy Oragon, Sir Bert, ka Tres Marias ko yan, kapatid ko yan. Si Maicy Oragon Sheng. Yan yung magaling sa amin kumanta.
pinapaakyat ko yan sa live kapag kapag naakyat ako sa live ng ano natin. Yan yung pambato ko, si Dos. Si Dos, yung aming FB, siya si Cosenero Hardenera. May FB page ka, may FB. Nagre-reels ka din po ba, Sir Bert? Para ma-support ka din namin doon. Sa reels kung meron. Ikaw ang wala nang nag-iba sa aking puso'y tunay kang isa. Wow! Kay DJ Bubong pala yan. Pa-share it naman. Ikaw ang siyang pag-ibig sa gabit araw. Di ko alam, baka mamaya CPR ako. Nako po, paano yung pag-mute nito? I-delete ko ba yung aking live or ipa-private ko lang? Or ano ba, na-mute ba to? Parang hindi. Yari tayo nito. Go kasami. Power beats flow. This is the mix of DJ St. Mark. Power beats flow. Ayan, maraming salamat po, Tay Hefty, Sir Bert, sa pag-stay po dyan. Sa lahat po na kanina na mga sumilip, si Kapatid Panalo, Sis Ina. Ayan, maraming salamat po sa kapatid ko kay Maisi Oragon Ching. Thank you so much po sa inyong lahat sa pag-stay po sa aking live. Ayan po, alubat na po ako. So, mag-support naman po tayo sa iba. Naka-live si Nam NC. Ayan, maraming salamat po, Sir Bert. Thank you po. God bless everyone. Bye.